Rosales at saka Santa Maria Bikers na to. Ay papadyak kung saan man mapunta, kasama ng aking barkada. Halos kanina lang nakilala, kasabay. Shoutout dyan. Oo. Nandito na kami sa San Nicolas. Tingnan ko si Insan Bernadine Ibasco. Wala si Insan Bernadine. Baka umakyat na. Pupunta kami doon. Kita nyo yung cloud na yun, yung sea clouds. Punta kami doon sa taas. Diretsutan ba? Diretsutan. Face mask tayo, face mask. Master! Doon ako mag-park. Diyan. Saan ba? Good morning, sir. Ay, boss. Salamat. Bayaw. Muna tayo dyan. Good morning. Good morning, sir. Ayan, sir. Bayaw, ayos. Gab. Jaiton sir ya. Si Idol. Si Lode. Sir. Ay. Boss. Teon. Sir. Op. Kanan lang tayo, kanan. Ate ye Mama Umi ni. Ate ti Mama Umi pang laban me. Ya, boss. Mau kasih timbang mana? Ah. Siya baka 2 weeks. Nanti ganado ka tatao. Lagi to je idol ko ni Mr. Mau. Katanong na kilig. Nabate ako. Nagdiya mo na patro. Nakakakala. Nakaibigit. Dagdag. Yan si Sir Mamaw. Kaprap natin yun, oh. May sticker pa yung kamingkal niya. Sidal lang. Okay. Sulatan kumingkal.
no? Idol Lao. Kaya may kartunay. Kartunay. Kaya mo na. Kaya tayo talaga. Yan si Charles. May pababalaan nga, hirap rock. Dan katawan. Ay, ajay. Hindi ko pa ang pag-ibin. Ayun, lagi mama ko naman sam. Ew. Napangansin ko kasi yung sticker na wrap. Sabi ko na si Boss Raymond yun. Sading mo. Ay, anjo. Parang pumayat ka, no? Akala ko nagpalitan kayo ng bike. Oh. Boss Charles, kabrap natin yan, oh. Yung sticker nandito, oh. Eh, ka-Adam. Shoutout sa mga Indiano. Boss, maghintay tayo ng iba. Tingnan natin yung mga umakyat. Yun, yun sa taas pa. May bahay kubo dito. Quality. Si Boss. Ay ka doon tangay. Si Mark. Ganado si Bro Edgar eh. Bago yung bike. Ito, bigyan ko para sa anak ko. Ah. Oh. Kasi nahilig ko siya sabay ko para mag-diretso niya. Muna ni Kwajayan ni Sir Mau. Munan, pinaunakon. Nag-video pa kami. Sabay pa inanan. Basta ka ba ba, Sir Mark? Ba, Wait. Pupoy? Pare Jigs. I love you. Ay, sama kayo ah! Wala kaming tama, kamatan na kaming tumulan. Bro! Pagpupukot, nahagis mo ng camera. Oh. Ayan. Good morning, sir.
niya. Asli gan. Malapit na. Yan boss. Woo! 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 Hintayin muna namin yung ibang kasama. Nakawala na sila. Nabayaw. Boss! Saan kayo mga boss? Pagkasinan po, sir. San Nicolas, ate, asdig kayo lang gayam. Taga na kayo, sir. Di Santa Maria. Arubay lang kayo ate, nalok ito ya. Nakado ayaw. Ay, sir. Ay, hindi mo, sir. Taga saan kayo mga boss? Kadwa kayo. Oh, shout out. ni Bro Edgar ngay. May nakapakstar. Hindi pa eh. Ha? Sponsor no? Hindi na natin ba? Hindi yan susuko. Hindi susuko. Kala ko, wala na siya. Wala. Walang sukuan. Hanggang sa bunton. Sir. Shout out, sir. Okay. Nagpigsapay lang ni sir. Idol. Mabalinjiman. Pinanawak na dyan po, bigat po. Nakakapimbalang talo ka. Ginanatay pa yan sir. Ipashare na kami to Chocolate Hills. Mapanda ano eh. Bigat si bagbagana ni ka. Sabayan natin si Idol Sir Rex Aison. Idol natin yan, senior citizen. Yan yung bike niya, Cannondale with carrier. Mamaya may gulay na yan, pauwi. Idol natin yan, si Sir Rex. Yung isang senior citizen, mamaw pa rin. Matigas ang ulo kasi bike pa rin ng bike. Ganyan ang mga siklista. Mga kasaway, sige pa rin sa bike. Patay tayo sir. Landslide. Ganda yung sea clouds oh. Puntahan natin yun. Good morning. Kaway-kaway dyan. Ayun boss. Oh, sir. Ayun. Ay na lang masibig. Ay, ni Sir Magamli. Ay, kabrap pala natin si Sir Rex oh. Oh, may sticker pa ng brap. Nabigyan ko pala si Idol. Inot. Dito po yung sinasabi nilang QOM. Nalinisan na yun. Grabe dito ito eh. Narakal pa yung bato-bato natatadam. Ito ang QOM.
Medyo matarik na ahon dito na mahaba. Oh, yun, parang patag lang oh. Ito si idol natin, si Sir Rex. Kabrap pa natin. Shout out kay Bro Phil, Brap MTV. Marami tayong nabigyan ng mga sticker mo, bro. Oh, ingat. Yan. Ay, naude. KOM, King of the Mountain. Walang babaan si Sir Rex, idol. Halo bos. Sir, kaya pa eh. Duro yung bike niyan, sir ah. May tigal alyan, sir. Ay, sir. Ingat. Spot. Go, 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 go. Pati sa ikutan niya. Ah, So, tingnan. KOM ato eh. Yan oh. Nakapunta rin sa KOM. Malapit na yung bunton. Malapit na. Parang si Uncle Albert, malapit na. Malapit lang yung bunton. Hello, shout out kay Uncle Albert. Malapit lang. Shout out, Uncle Albert. Sama, no? Ingay. Oh, may sinakay na. Yan naman ang pinakamatindi. Oo, yan lang. Finish line! Finish line! KOM. Ano? Finish. KOM. Finisher din kami, finisher.
Linis. Hello ka Jack. Dito po kami sa tinatawag nilang King of the Mountain, KOM. Yun, papalipad na naman. Hello sir. Kayong may ari na ano. Abos. Uy, Santa Cruz. Ay, ini boss. Eh, boss. Muli ka, mate. Ito po yung doktor namin eh. Mga nagkakasakit. Sa amin, sa kanya lumalapit. Marami siyang may re-resita sa atin. Kay Box Bike Shop. Sir. Ayos boss. Saan di Neng? Apa daw ya? Yan. Wala. Sir. Ada nakakagyan na. Nagawin ba? Hirap sa tampan mo ka na. Pinsan ko. Bernadine. Sir, Mini. Agad kayo nyo doon sir. Ayun, saan? Okay, garot, okay. Saan? Ingat ah. Okay. Ingat. Ano sir, Luis Riay? Lumagat tayo ito Ah. Boleh kayo, bay? Uy, nadaan naman dyan, buntunan. Kaya ito, ang dabayan pa pala. Okay, garot, ingat ah, boss. Sumunod mo kami. Ano na? Okay, insan, ingat ah. Okay, insan, okay. Okay, okay. Grade 10 daw. Hello, kamusta? Patalok sa manay. Yes. Nabayag. Tagumingan niya sir. Tagumingan. Oy, nasi kami Rex. Nagkan Rex. Miguel, kamusta lang? Hello. Ano sir, Luis? Naka-Subaru ah. Ha, wapo, ajilugan na. Hello, good morning. Lapit na tayo sa kapihan. Kampor. Lapit na sa Kampor. Nandun na ang bagong kapihan. Slide na naman dito. Sisira yung kalsada. Lalo dati dumalang ang darak ng lugan. Ito na po yung Kampor New Kapihan. Nandito na lahat mga ibang tropa natin.
prisa na. Kung prisa na, ay na. Legend ni Sangaw. Yung tek niya lang. Eh, Dito lang kaya, Mau ba kayo nakal? Kung nag-diretso kayo malikaw? ay, lilan li. Bigat. May ka na bigat. Kalau dengar jogging nga. Priority tatay suna. Ano eh? Nyatakan. Kawan sama terus kalau tahu. Naipusan. Dadung-dung ka lang. Okay, muna kami. Wala ka, lingat. Yaw. Ah, Nagawin na kami, yawat ko yan, yan. Yan. Ada nakaway dyan. Nakapagpalaya. Sindin mo guys. Brigatan ni Bati Ulangan, Bati. Thank you, yung dua. Pangatlo, dito na. Sir Luis! Dati awak mi nga tulong. Ay. Ayun, mas kukunti ang tao. Yan, sir. Hindi ko kayo magkaya. Okay, sir. Saan kayo maligo, sir? Sa ilang bunton? Ay, dayo ba eh. Nag-ikot kayo ah. Sulit nga rides. Dalton. Tayo na ang palakas. Oh, ganda yan oh, Santa Cruz. Nakapax. Ah. Kenalan mo, sir? Brian sir. Brian, ay, kamu kan Brian. Kanayon ti rides mo. Hindi ko yan kuya. Nagtibintas niya mapapanahin nyo. Trail nga talaga. Di pa service turn. Gapo dyan yan. Mga tarap sir. Mga tarap. Sulit nga rin. Tapos sulit man yan. Dalton. Alright. Awan. Oh. Tingnan natin itong kajak natin. Oh. Sabi ko. Good. Helmet. Mga pangalan nyo mga boss? Okay. Nice meeting you, boss. Isang tabasan po. Okay. Check nyo na lang sa vlog ko. Friendly ka pa, Jack. Oh, agawi kayo. Bababa lang Oh. sa may kasama namin sa top floor. Mag-helmet kayo ah. Pagpababa na. Kasi yung na ano nyo yung nadisgrasya. Opo. Helmet. Tapos dahan-dahan lang. Pag na-check yun, baka malasan lahat yun, no? Mga kapadyak. Puro balanggaw pa. Anong pangalan nyo mga kapadyak? Okay, taga. Baba lang. Ay! Oh. Narubayo lang gamit ito, wala inal daw. Ah.
Maaraw na, medyo... Ingat kayo. Uwi na. Tara, No, success! Ano? Ngiti ng tagumpay! sulit. Shout out Akala sa ko, Gonzales Bikers. uuwi ka na. Never say die, bro! Doon pa lang sa unang kapihan, parang wala ka na eh. Ganda na ito. Ganda na ano dito, ang ganda ng tanawin. No? Binalikan ka pa ni Bayaw. Ganda natutunan ko yung Uncle Albert. Reserve. Yan na. Uy, naka-face shield. Ay, kuamot di pa. Kuamot. Helmet. Ayos ah. May ite ah, may ita. Wala na naka-face shield. Sabayan, ingat. Yan, sir. Yan si Bayaw. Bayaw Rustom. Saka si Bayaw JM. Kasama ko. Ingat kayo, ingat. Hindi tanay. Sir, gaya kami. Sige, sir. Gaya kami, sir. Oy. Lockdown balik ya. Lalay tayo lang ha. Terus terus dito yung gilded. Oh. Daming umakyat. Let's go. Sir Raymond. Nyay. Come in.
Tambay pa, tambay. Hindi kayo magtuloy. Hindi kayo magtuloy. Ayaw ko. Pare Ryan. May sa oras kami takiuin. Hindi na makakaluin. Pare pwede. Wala kami tuloy. Ano, bumaba Bumaba? Guwapo, inuman na. Ayun. Pagbaba natin, inom na. Ah, bro. Bro. Picture. Picture. Yan, tintas ni Beauty to. Yan. Nagbike kami takiuin. O, di naman kami tumulo yun. Eh, Brian. Dahan-dahan tayo dito. Hindi muna ako nag-gloves. Hindi naman mainit eh. Ito ang delikado, madulas to. Distansya lang tayo. Team Alive, inuman na. Alive na alive. Ingat kayo. Ingat. Lalayan natin ng preno. Mahirap ng ma-overshoot. Yan. Enter! Ah, sila abit. Leon! Nabitin na gigayan. Ang sarap! Downhill na patag! Shout out kay Idol Rap MTV at kay Idol BCMTV Pinoy to. Mga motor. Dito yung QM. Ang ganda ng view dito. Ito yung super lusong kaya alalay. Alalayan natin ng preno. Mga poblasyon. Yay! Ay! Sige. Hop! Sharp curve. Buti malinis na dito. Dati sobrang bato-bato. Oh, may parang tumutunog ah. Ano yun?
patag, ang sarap. Kailangan concentrate lang tayo sa daan natin, no tayo titingin-tingin sa iba. Madadali tayo dyan. Uy, bato, masagasaan mo yan. Yan, yan. Sir, yan. Eh, dati ay ano ay taga samon-samon lagi jay taga samon niya lagi ni manong rolay sa idol pala to sa idol Rex dahan-dahan tayo downhill na to downhill na patag bata
namin. Atay pa Jai. Nahala ka. Wala ka. Inayad sharp curve. Dito na kami sa tulay. Patag na to. Alright. Ingat. Next time mo na niya.